Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Laking tulong sa amin ito, lalo na si Governor Nanay Pineda. Siya pa ang Nagkaroon na rin ho ng linaw kung ano yung integrity ng bridge natin. So, napakalaking bagay nitong programa ng DSWD. 100 bata target sa pilot po. Bilang Tumanggap ng emergency shelter assistance mula sa Kapitolyo. Insurance. Actually po, mas napalawak pa po ang ating deployment sa gamit ng mga bisikleta kasi mas napapalawak pa po natin ang coverage ng ating security. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napamadahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, Age is just a number. Isang katotohanang pinatunayan ng 65 years old na si Tatay Antonio Galura, Master Sergeant mula sa Bureau of Fire Protection. Naitalaga noon sa San Fernando District Jail. Pinili ni Tatay Antonio na huwag tumigil sa pagkatuto sa lalawigan. Ang libreng housekeeping short course program, katuwang ang TESDA at Pampanga State University ang makahanap ng disenteng trabaho sa ibang bansa at makasunod sa kanyang mga anak na nasa New Zealand. Ngayon, wala naman ako ginagawa sa bahay, kaya ito, baka kataon na ito, baka housekeeping. Alam mo naman, ito, basta meron kang training sa housekeeping. Antonio ang may kwento ng pagsisikap. Kabilang din sa mga nagtapos ang dating OFW na si Jem, na minsang nagtrabaho na sa Dubai bilang office-based worker. Sa tulong ng pagsasanay mula sa Kapitolyo, dala niya ngayon ang bagong kaalaman at kumpiyansa upang subukan ng mas magandang oportunidad sa Europe para sa mas maayos na kinabukasan ng kanyang pamilya. Abroad. So, kinuha ko din yung NC2 housekeeping certificate para madagdagan yung experience ko or training skills ko at saka certificate. Kabilang sina Tatay Antonio at Jeb sa 292 na kabalen na matagumpay na EDA, kasama ang mga board members bilang pagkilala sa kanilang sipag, tiyaga at determinasyon sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. Kasabay nito, muling pinagtibay ng pamahalang panlalawigan ang kanilang pangako ng akses sa maayos at disenteng trabaho. Mula sa assessment para sa NC2 certification ng TESDA hanggang sa job matching at employment facilitations sa tulong ng Pampanga Provincial Employment Office. Tinitiyak ng Kapitolyo na may kasunod na oportunidad ang bawat pagsasanay. Bilang dagdag suporta, tumanggap ang bawat graduate ng 2,000 pesos cash assistance at Certificate of Completion mula sa Kapitolyo. Ang mga pagsasanay ay tumanggal mula 3 hanggang 24 na linggo, depende sa kursong kanilang tinapos. Kabilang sa mga kursong inalok ay Automotive Servicing NC1 at NC2, Domestic Refrigeration and Air Conditioning Servicing, Electrical Installation and Maintenance, English Language and Call Center Training, Welding at Gas Metal Arc Welding, Housekeeping NC2 Training, Heavy Equipment Operation, at Solar Installation. Malaking bagay ito dahil yung binigay sa amin ng pagkakataon na para makapag-training kami as a housekeeping ay laking tulong sa amin ito, lalo na si Governor Nanay Pineda. Siya pa ang nagbigay na financial assistance para sa amin. Kaya kami lahat ng nag-training sa housekeeping, kami ay nagpapasalamat sa kanya. Malaking tulong ito dun sa mga gustong makapag-work locally and abroad. Sa bawat hakbang ng pagkatuto, may kaakibat na pag-asa at tulad ni Tatay umulalay mula sa pagsasanay hanggang sa trabaho. Tiyak na maaabot ng bawat kapampangan
ang mas maayos at mas maliwanag na kinabukasan. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao. Pinaigting naman ng Kapitolyo ang kaligtasan lokal na pamahalaan ng Porac at iba't ibang ahensya ng gobyerno upang talakayin ang kalagayan ng Mangkatyan Bridge. Pinangunahan ni Vice Governor Dennis Delta Pineda ang pagpupulong kasama si Chief of Staff to the Vice Governor Angie Blanco, Provincial Administrator Attorney Charlie Chua, Calam Head Engineer Buddy Dunca, Porac Mayor Jen Capit. Nakita ko kung ano yung integrity ng bridge natin. Maraming salamat po from DPWH, National Region. Maraming salamat po from other agencies. Penro, MGB at iba pang stakeholders. Sa ilalim ng Executive Order No. 082-2026 na inisyu ni gawa ang safety assessment at technical evaluation. Aamyendahan ang Executive Order base sa latest and regulated traffic for more than 2 axle. Target ng DPWH na ma-retrofit ang tumaan. Natugunan po ito pong aming problema dahil kami naman po ay nagbabase lang din sa rekomendasyon po ng mga technical people, ang ating pong DPWH. Kaya naman po we found nagpapasalamat. Para sa traffic management, pagdagdag ng manpower at pag-aaral ng temporary access road upang mapanatili ang tuloy-tuloy na serbisyo. target sa pilot implementation ng Project Aruga ng DSWD at ng Kapitolyo sa Lubao. Aruga sa lalawigan ng Pampanga. Formal nang nilagdaan ang isang Memorandum of Agreement sa pagitan ng Department of Social sa naturang bayan. Pinangunahan ni Delta Pineda at SB Chairperson on Social Services, Councilor Jason Victorino, serbisyong panlipunan para sa mga batang may kapansanan at kanilang mga pamilya. Target na aabot sa 100 benepisyaryo. Ito po ay isang programa po ng DSWD together with the local government to support po dun sa kanilang therapy centers. For this 2,000 pesos per child po na 100 beneficiary ang target namin po natin, which include additional children po na pwede natin idagdag po sa ating programa. Talaga yan, ang palakihin natin na malusog, na talagang kailangan sila yung arugahin. Itong nilongs natin na to, parang sabi ko, may Diyos talaga. Kasi ito talaga yung pangarap ko. Malumpo, yung mga talagang wala na silang kinabukasan. Nawawalan sila ng pansin. So, napakalaking bagay nitong programa ng DSWD. Salamat sa pag-aral programa ni Secretary Rex Gatchang bigyan ng pansin o ng mga priority talaga. Kabilang dito ang mga batang may kapansanan mula sa mga mahihirap at vulnerable na pamilya tulad na may deaf o mute, may visual impairment, may cancer at may mga rare diseases. Sa ilalim ng Project Aruga, isinusulong ang maagang pagtukoy at intervention para sa mga batang may kapansanan, pati na rin ang pagbibigay ng tulong pinansyal na 2,000 serbisyong pangkalusugan at kabuhayan habang sinasanay ang mga magulang at tagapangalaga upang higit na mapabuti ang kanilang kakayahan sa pag-aruga. Ito naman, syempre, yung mas mayroong rare disease, diba? Yung mga bata na may mga kapansanan, talaga. So lahat naman yan, bababa ang MSWD, mag-house to house, halos lahat yan, para ma-interview, no, yung mga to. At isang konkretong hakbang ito tungo sa mas inklusibong komunidad, kung saan bawat bata ay may pagkakataong umunlad at nagiging tunay na aksyon. At ang bawat pangarap ng kabataan ay binibigyang daan upang maging ganap na realidad. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao. 7 AITA beneficiaries naman ang tumanggap ng Mga katutubong komunidad. Matapos tumanggap ng emergency shelter assistance ang 7 AITA mula sa Barangay Kamyas sa Lilian Nanay Pineda ang nasabing tulong sa Kapitolyo bilang bahagi ng patuloy na pagsuporta ng lalawigan sa mga pamilyang nangangailangan lalo na sa panahon ng pagbangon mula sa kalamidad. Patuloy na nagsusumikap upang matustusan ang kanyang pang-araw-araw na pangangailangan sa pamamagitan ng pagtitinda ng saging. Ang kanyang kuwenan, dahilan upang mangailangan sila ng agarang tulong para sa pagkukumpuni at muling pagtatayo ng kanilang mga bahay. Para kulisapon lang talaga.
Kaya nga ko nga lang ngala. Hindi ka punya datang itong mga niya pasalawan. Ngali ko ng kanang ko. Agyan to kumasakit ko makanya makobra ko. Sa ilalim ng progresos hanggang 20,000 pesos upang magsilbing panimula sa kanilang pagbangon. Salamat po kay kayo po sa kay kami po. Pinagtitibay ng programang ito ang patuloy na layunin ng pamalang panalawigan ng Pampat Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabongcal. Bukas ng Filipino Food Month 2026 sa Clark, kung saan tampok ang lutuing Kapampangan bilang pangunahing atraksyon sa turismo at kultura. Sa nayon sa Clark, ginanap ang selebrasyon na dinaluhan ng 100 fuwang ang pagkaing Pilipino bilang bahagi ng national identity. Sa pamamagitan ng pagkain, alinsunod sa Presidential Proclamation No. 469 Series of 2018. Pinanguan ang pagbubukas ng programa kasama ang mga opisyal ng DOT at DTI Region 3. Ayon kay Devanadera, ang Kapampangan cuisine ay higit pa sa pagkain. Ito ay kasays tulad ng Angeles City, Mabalacat, Porac, Kapas at Tarlac, kabilang ang Berenghe, Sisig, Kilayin, Bistik Kapampangan, Bulanglang, Tibok-Tibok at Boboto. Sumali rin ang mga modernong bersyon ng mga klasikong Kapampangan dish, patunay ng pagsasanib ng tradisyon at makabagong hospitalities sa rehiyon. Sa pagbubukas ng Food Month, muling ipinakita ng Clark at Pampanga na ang lutuing Kapampangan ay pamana, pagkakakilanlan at mahalagang puwersa ng turismo. Samantala, patuloy ding umuusbong ang Pampanga bilang paboritong destinasyon para sa mga na magsasama-sama ng 62 exhibitors para sa mga ikakasal sa Mayo 22 hanggang 24. Ayon sa mga organizers, layunin ng event na pagsamahin at makabuluhan ang paghahanda ng mga magkasintahan sa kanilang espesyal na araw. Sa pagsasanib ng world-class na lutuing Kapampangan at lumalagong industriya ng mga pagdiriwang, patuloy na pinatutunayan ng okasyon. Tuloy-tuloy ang pagantabay ng Kapitolyo sa mga soldo parents at 4Ps beneficiaries. Filipino Program o 4Ps sa pamamagitan ng mga programang pangkabuhayan na layong magbigay ng pangmatagalang tulong sa kanilang mga pamilya. Sa isang pagtitipon sa Lubao Jasa at oportunidad, katuwang sina Governor Lilian Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda. NPM Francine, kakatamang senior board members, nakayantabay kami po ang nanay ko ng Local Vice Gov Delta. Ibinahagi sa programa ang layunin ng pamahalaan na higit sa panandaliang ayuda ang mabigyan ng pagkakuyod ng kanilang pamilya. Livelihood na ng nanay. Pag-projectan niya po. Palakpakan talang po. Daang-daang solo parent at 4Ps beneficiaries mula sa iba't ibang bayan sa ikalawang distrito ang nakinabang sa isinagawang sabayang pamamahagi ng tulong pinansyal at food packs na ginanap din sa ibang bahagi ng lalawigan kabilang ang Brenzay Giao Convention Center at Sports Complex sa Magalang. Nakiisa rin sa programa sina Board Member Fritchie Dizon at Board Member Sajid Yusuf na naghatid ng dagdag na saya sa Rest assured po, lagi kami pong atsyukeri, kami pong board members, lalo-lalo na po nanay, ako po yung Vice Gov, po. Asahan niyo po lagi kami mga suporta ka rin po mga sanding na pong programa ni Kakatamang Kapitolyo. Ang nagsusumikap para matustusan ang pangangailangan ng kanilang mga anak. Maraming salamat po ang Nanay Pineda Solo Parent po. God bless you po all po. Sa kabuuan, pinagtitibay ng pamahalang panlalawigan ng Pampanga ang kanilang pangako na patuloy na aalalayan ang mga sektor na higit para sa Balita Pampanga. Ivy Christine. Pinalakas
sa lansangan sa pamamagitan ng pinalawak na bisikleta patrol na inilunsad sa lungsod ng San Fernando. Pinangunahan ni Provincial Director Police Colonel Eugene Marcelo ang lalo na sa mga mataong lugar gaya ng parke, pamilihan at pasyalan. Ayon kay Colonel Marcelo, nananatiling nakantabay ang mga mobile at motorcycle patrol units sa mga strategic areas, habang mas pinalawak naman ang bisikleta patrol, mas maging mabilis ang pagresponde ng pulisya at mas madalas silang makita ng publiko. Mga strategic point together with our motorcycle na na-standby na dyan, measures sa ating lalawigan. Bukod sa pagiging praktikal at eco ng kanilang tungkulin, sa kabuuan, inaasahang mas paiigtigin pa ang police visibility sa buong lalawigan ngayong tag-init, katuwang ang mga force multipliers upang matabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, Balancing Mandaka.